Oy, anong nyari sa imo? Nakapista pa sana. Oh, natarukaan. Mamundo ako. Nata mamunduong ka. Dapat maugma ka. Tanakalapos ng supista. Dahil kakan mamundo. So inutang ko sa lindeng. Naubos. Tamo na. So binuno ko bagang duwang oray. Oh. Inutangan. Dahil kakan mamundo. Dahil ko aram kung paano ko. Kung saan ako makapambayad. Inutang mo palang. So hinanda mo. Yung ano. Tapos ngunyan, may naaraman kang puro post-post na iyan na duwang ureg. Inutangan mo pa pala. Pag dae kaya. Aw nahiling mo masupos Ay, ang duwang Diyos ureg. Marius. Pag dae kaya. Ididilit ko na nga eh. Taladagit nga na sa inutangan ko. Ahiling mo na. Ngunyan, ano? Ba, ligwa ka lamang dyan? Ngunyan. Ligwa ka lamang dyan? Igwa kong pira ko na kao. Kude, kung nagtaram ka kuta, inambagan ta ka, dae ka na nag-utang. 25,000 pati. Ano utang ko ngunya? 25,000? Oo. Isus sa kuya. Itatao ko sa nakutan sa imaw. Kude, dae mo man ako hinad eh. Handa man akong magtabang sa imo. Kude, naghihiro ka kan sa imaw. Ayaw? Oh, arog ka na eh. Munduong ka. Oh. Bilang bulan mo ito babayadan. Masang taon nga eh. Oh. Aram ko, pig-isip mo na. Dahi ka mapapasupog. Tama. Oh. Naghanda ka. Matawuhon. Oh, grabe talagang tawo. Oh, grabing tawo. Oh, Bagas pati, bayadan ko pa sa bagas. Tulong sa akong bagas. Oh, tulong sa akong bagas. Bagong anay. Bagong ane. May mga paroy pa ngayon sa Laksoy ba? Talay na Molino. Ngunyan. Konsumisyon. Oh. Ano daw nga nini? Kaya nga ako nakabag nga ni ako. May mga dumano na akong padihon. Badang makasubli ako naman. Ay, Sibot na pati sunautangan ko. May porsyento pati ang bayad ko duman. ayun, pagkataram ko kaya sa imo. Kung ka na nag-utang ki 25,000. Kawasa, grabe man nga ni kaya sudumino man sa kuya. Makasupog mo na dahil pakalakanaw. Yung anay. Pero arog ka yan, ka mam problema. Yung nga eh. Kang pambayad. Natatakot pigdilagitan mo. Dahil na kami ko. Bata mundo na nga niya ako. Pagpapaliwanagan takaman sana. Sa masulog na pista, ano ang gibuhong ko kayo na eh? Tulong urig naman. Tulong ureg? Oo, yan ang advice ko sa imo. Takong kuminulang suduha, tuluhon mong urig, umutang ka naman ki 50,000 na. Ay, dubli na. Dubli na. Iyan ang i-advise ko sana sa imo. Ayaw. Parang nga ng problema, kasi mapautang sa kao naman. Nakulong dyan ang mapautang sa imo. Ay, kapag bastado ka. Bistado ako. Oo. Dahil kurateral. Kaniguwang. Ata na. Oo. Paano ka? Mag-isip-isip ka na muna digde kung paano mo ito bayadan. Kahit kung nga ni araw kung paano bayadan. Mautang naman ako. Maling bayadan ko sa utang kong sarap. Tama. Ha?